City, Bohol. Just keep on watching para makahibaw mo kung pila ang plite o pila ka hours ang biyahe. Just enjoy watching guys. Kay mulabay ta sa mga nagkalaing-laing mga towns niya. Para may buwan ninyo kung sa ang mga towns na itong malabyan going to Tagbilaran City. Na, come on! Dili magra sa barang saan ka. Kids day guys, walay pwede ang mga kids if inyong sabakon ang inyong mga bata kay kung dili niyo sabakon good for one person jud ni ang iyang pwede. Nice na? Ne. Subakal kanang wakwak wan dako na akuan hadlo kayong mata Nagkauban sa Chocolate Hills ng upan yan, no? o kabukuan man na wakwak kaway sila.
Mo ni na collapse nga bridge ya oh. Oo. Uy, kayo nga po niya. Salamat po pa Jesus, Mama Mary, Ginoo. I like one. Saliti, ganan ka saliti pod. Nice po dito no? Oh. Kay Unsa na siya pangan ka do crab na to na bukol. Bukol to pangan sa crab na. No? that would be all guys, and hope that you enjoy my video. And sa wala pa ka-subscribe, please don't forget to like and subscribe sa akong YouTube channel, and thank you for watching.